Ating abutin ang pangarap diwan sa pamamagitan ng ang kaunlaran ay makakamit. Good afternoon, everyone. Welcome to the webinar on root crops processing. Okay, on behalf po of our director and the whole community of DOST ITDI, I am Karen Cruz, your moderator for today's session. With me are my colleagues, Ms. Namga Ganotisi and Mr. Mark Kitulio. We are from the Regional Cooperation and Training Section of the Technological Services Division of DOST ITDI. Okay, so this 2-hour livelihood webinar will be covering these topics. Overview of food processing and preservation, raw materials and equipment requirements, and then the processing of the root crops, okay, and the quality control, food safety, and good manufacturing practices. And at the end of the webinar, we will also provide yung business opportunity plan. Okay, so simple product costing po ito. Okay, so tamang-tama po ito sa mga interesadong mag-venture into food processing. Okay, so for the training handouts, pwede nyo po itong ma-download through this link. Okay. Okay, for our webinar rules, to ensure the quality of video and audio, always check your devices and internet connection to avoid any interruptions para po maging smooth ang inyong panonood. And then if you have questions, clarifications about our topic, you may use the chat box and the resource speaker will answer your questions after the presentation. Or you may raise your, you may also park your questions for a moment and we will allot time for Q&A. Okay? Be attentive po and of course, stay engaged para po sa ating productive na learning. Okay, so right now we have 113 watching at YouTube. Okay, ang dami pong maagang nag-antay para sa webinar po na ito. Okay. Okay, but before we start with our training proper, nais po muna namin pakilala ang DOST at ang aming ahensya. DOST or Department of Science and Technology is headed by our Secretary, Fortunato de la Peña, and with its mandate to provide central direction, leadership, and coordination of scientific and technological efforts and ensure that the results are geared and utilized in area of maximum economic and social benefits for the people. ITDI is one of the research and development institute of the DOST. We also have sectoral planning councils like PCARD, PSHRD, and PCHRD. SNT services like PAG-ASA, FIVOX, collegial and scientific bodies such as NAS and NRCP. Of course, there's the RDIs. Okay, regional offices and PSTCs. Okay. So DOST ITDI is headed by our director, Dr. Annabel V. Briones, and our office is located within the DOST compound in Bicutan, Taguig City. Kasama po ito ng ibang agencies ng DOST such as FNRI, TAPI, SEI, PTRI, MIRDC, councils, and DOST Central Office. Okay, so for better knowledge and awareness po about our programs and services that we offer to our clients, and to cater the needs of various industries, including the academe, MSMEs, LGUs, private sector, and other government agencies, please watch our corporate video.
tracing its roots back in 1901 from the then Bureau of Government Laboratories, which became the Bureau of Science, the Department of Science and Technology, Industrial Technology Development Institute, or DOST ITDI, turned 119 years old on July 1, 2020. From basic researches to mapping of the country's flora and fauna and other local resources for scientific studies, DOST ITDI has been a vital instrument in establishing the research and development agenda in the country. It was 1958 when the Bureau of Science became the National Institute of Science and Technology, NIST, that industrial R&D started gaining ground while harnessing local resources and skills towards self-sufficiency and optimized productivity. Industrial R&D went full gear in 1987 when the NIST was renamed Industrial Technology Development Institute, focusing on 4 major functions: research and development, technical services, technology transfer, and custodian of the national units of measure to provide international traceability. DOST ITDI Research and Development covers 5 major areas: food, environment and biotechnology, chemicals and energy, material science, and packaging technology. All aimed at supporting and answering the needs of local industries. Complementing its R&D are its technical services, standards and testing, national metrology, and technology transfer, aimed at harnessing local industries' productivity and competitiveness, and translation of developed knowledge or innovation into the production sector, paving the way for new businesses or startups. As well, DOST ITDI innovations serve as springboards for businesses to thrive and prosper. In support of the administration's thrust in addressing the COVID-19 pandemic, DOST interventions are anchored on the theme, Agham at Teknolohiya, Sandigan ng Kalusugan, Kabuhayan, Kaayusan, at Kinabukasan. At the height of the COVID-19 pandemic, and when most of the country was in enhanced community quarantine, DOST ITDI bravely rose to the call of duty, distributed ready-to-eat foods such as the Pack of Hope and Mung Bean Cocoa Milk Drink to our frontliners in Metro Manila and other regions in the country, produced face shields via 3D printing and donated these to hospital frontliners, developing prototypes and 3D printing critically important parts of hospital equipment, and improved design of N95 masks to better protect the frontliners. The Institute is also providing interventions for our displaced countrymen who lost their jobs and livelihood by making training available online whenever necessary. And even before this pandemic, DOST ITDI innovations were critical in rehabilitating communities that experience calamities and even war and make them whole again. DOST ITDI has been preparing for an innovative ecosystem for new knowledge and technology to thrive and help make us ready for Industry 4.0. DOST ITDI aims to achieve kaayusan and ascertain the future or kinabukasan through its initiatives and help businesses in every Filipino adapt to COVID-19 under the new normal. State-of-the-art facilities are being established. Construction of the Simulation Packaging Testing Laboratory, SPTL, and Green Packaging Laboratory, GPL, is ongoing. At the SPTL, stress conditions that affect products during transport are simulated that can help mitigate losses during distribution, while produced products can be processed and packed in a green packaging laboratory. AMSIN, or the Advanced Manufacturing Center, DOST's 3D Printing Technology Center, is a joint project with Metals Industry Research and Development Center, MIRDC. ITDI focuses on developing multiple 3D printing materials from local materials to reduce cost. Halal Food Research and Development Facility. With this facility in place, the Institute hopes to develop new food products that are compliant to halal standards and as well support DOST as it responds to Republic Act No. 10817, or the Philippine Halal Export Development and Promotion Act. Enhancement of the competence and capabilities of the National Metrology Laboratory of the Philippines. Expertise and facilities are being upgraded, and construction of laboratory facilities for metrology and chemistry and biology are now ongoing. It is envisioned that the animal will provide the country with credible measurements
in traceability in the fields of physical, chemical, and biological metrology. And with the emergence of the COVID-19 pandemic, DOST response has been decisive. With the support of President Duterte and the Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases, the DOST will establish the Virology Science and Technology Institute of the Philippines, or VIP, to be constructed at the new Clark Economic Zone in Capas, Tarlac. The VIP shall be pursuing priority virology research and developing diagnostic kits, therapeutics, and vaccines for diseases caused by viruses, where DOST ITDI will have a critical function. From laying the groundworks for science and technology in the country, the Industrial Technology Development Institute of the Department of Science and Technology, through the years, which turned 119 last July, has been consistently providing innovations to industry to help make them competitive, emerging as a credible industry partner. The Institute has been instrumental as well in mitigating hazards and improving the lives of disaster victims and communities to rise again. With so much optimism with this cooperation and bridging of talents and expertise, we look forward to enhance science, technology, innovation, competitiveness, and the emergence of new research and development capabilities that hopefully will translate into new products and services that meet the current and future needs of our nation and the people. Okay, thank you for watching our ABP. Should you have technical needs under our expertise, such as food processing, chemicals and energy, environment and biotechnology, material science, and packaging technology, needs for training, technical assistance, testing, and calibration, you may send your request letter to our office through Dr. Annabel Briones, our director, and to our email addresses as shown in the screen. Or you may call the Technological Services Division at 8837-2071, local 2265, or through mobile number 0917-897-9308. You may also visit our website and follow our Facebook page, DOST ITDI updates for our events and activities. So let me introduce our resource speaker. She is a graduate of BS Food Technology at University of Santo Tomas, Manila. Okay, and meron din po siyang MPM major in technology from Ateneo University. She is a certified halal lead auditor and a food protection manager. Okay, the certification was from Malaysian Halal Consultation and Training, and the other one is accredited by the American National Standards Institute. Ma'am Doom conducts research and development of new food products and improves the quality of the existing. Okay, she is currently a supervising science research specialist from Food Safety Section of the Food Processing Division of the DOST ITDI. Okay, she is none other than Ma'am Lourdes Montivergen, or Ma'am Doom as we call her. Okay. And introduce ko na rin po yung isa po nating resource speaker for today. He is a graduate of BS Food Technology at the University of the Philippines, Visayas. He is also a certified halal lead auditor and a certified food protection manager. He also has numerous trainings and experiences related po sa food processing. Kasama po niya si Ma'am Doom sa Food Safety Section and Food Processing Division. Okay? Currently, siya po ay Science Research Assistant. Okay? Let's welcome po Ma'am Lourdes or Ma'am Doom and Sir Charles Pebpalya. Hello po. Good afternoon, sir.
Good afternoon po. Mag-i-share na lang ako ng screen. Okay, sir. So, kita na po ba? Okay. So, once again, ako nga po pala si Charles Campaglia, a Science Research Assistant from the Food Processing Division ng DOST ITDI. So, today, yung i-discuss ko is on the root crop processing. To start with, kailangan muna natin i-define kung ano yung food processing. So, food processing involves the transformation of raw material into food products. So, in this case, root crops, yung i-convert natin or i-transform natin into food items. Since root crop nga yung raw material natin, one prime example is the ube. So, for food processing, convert natin siya into powder or beef flour or halaya or chips. So, ano yung food preservation? Yung food preservation is ito yung process of treating and handling food in such a way na pinipigilan natin or binabagalan natin yung pagkasira ng pagkain or yung pagtubo ng mikrobyo. So, ano-ano yung mga methods ng food preservation? One is canning. Next is freezing, pickling or salting, and drying or dehydration. Again, these are just some examples ng food preservation. Marami pa pong methods on how to preserve our food or root crops. So, I've just stated for example. So, for canning, it is a method of preserving food from spoilage by storing it in a containers that are hermetically sealed and then sterilized by heat. So, nag-a-apply tayo ng heat or mataas na temperature para ma-preserve and mapatay yung mikrobyo sa raw material natin. Then, yung pangalawa, yung freezing is a method of preserving food by lowering the temperature to inhibit yung microbial growth. Kung sa canning or thermal processing at application ng heat yung ginagawa natin, sa freezing naman is removal ng heat or binababaan natin yung temperature para ma-preserve yung raw material. For pickling, it's the process of preserving edible products in an acid solution, usually vinegar yung ginagamit, or in salt solution or brining na tinatawag. So, and in the picture, ito po ay isang Japanese na side dish, parang katumbas nung atsara dito sa atin. Made out of ginger. So, gari yung tawag sa kanya. And drying or the dehydration is a method naman of food preservation that removes moisture from the food so bacterium, yeast, and molds cannot grow. So for dehydration, natanggal natin yung moisture para ma-prolong or mapahaba yung buhay ng raw mat natin. So in this discussion, mag-focus po tayo with drying and dehydration. And later on, magpapakita po ako ng video sa parang demo video na rin on how to produce ube powder or ube flour. So, yung dehydration is bakit siya yung ginawa nating example for the root crop and vegetable processing. Root crop processing is kasi ito yung isa sa mga yung oldest form of preservation technique. And yung as I have said earlier, it is a removal of moisture through the process of sun drying or mechanical drying. And yung primary reason nga ng dehydration is to preserve the raw material. Ano yung advantage ng dehydration? So, low yung processing cost kasi nga pwede nating
i-dry yung raw material natin sa araw lang, sa init ng araw. Tapos, minimal yung processing treatment. Yung temperature during drying is, pag sun drying, nagre-range lang from 50 to 80 degrees as well as sa mechanical drying. Tapos, since mababa na yung moisture content ng raw material natin, shelf stable na siya. So, mahaba yung shelf life, na-extend natin yung shelf life. And compact and lighter yung finished product since natanggal yung moisture, pag ginrind natin siya transform natin siya into a powder, mas nagiging compact yung yung product natin. And yun yan, since natanggal na yung moisture, mas magaan siya. Tapos, inexpensive yung packaging. Kita naman po natin, hindi siya kailangan ilagay sa jar, hindi rin siya kailangan ilagay sa cans. So, yung usual na ginagamit natin is PE or PE bags. Yan. And for the raw material specifications, for drying, yung kailangan natin during sorting or receiving ng raw material, that ma-identify natin kung ano yung fresh. So, bright yung color, firm, and straight, hindi yung malambot na, tapos normal pa yung flavor or yung odor niya, then free from damages, decay, blemishes, and injuries, or minimal yung damage niya. Then for the equipment, utensils, packaging material, and packaging material requirements, yung equipment and utensils must always be cleaned and sanitized before use and after use na din. Dapat nililinis natin siya. Then, equipment and utensils must be made of stainless steel material. Then, packaging material must be non-permeable and has a high resistance to puncture. So for the disinfection naman ng raw material, kailangan pagka-receive natin, dapat hinuhugasan siyang maigi para matanggal yung dirt, pati yung mga soil na dumidikit sa root crop natin. After nating i-wash, isa-soak natin siya sa 100 to 200 ppm na chlorine solution for about 3 to 5 minutes. Then, after that, i-rinse natin siya thoroughly with clean running water para ma-remove yung residual chlorine. So, i-rinse natin siya for 3 to 5 times or hanggang sa matanggal yung residual chlorine or wala nang amoy chlorine or malinis na yung tubig na ginamit natin sa paghugas, sa pag-rinse. The general process of dehydration is simple lang yung steps. Kailangan lang i-clean. Tapos for root crops na like ube, cassava, na kailangan balatan, babalatan natin. For those na hindi naman na kailangan balatan like kamote or potato, pwedeng hindi na natin siya i-peel as long as na-wash and na-disinfect natin siya ng mabuti. Then after natin i-peel, i-grate natin siya or i-slice. Depende sa preference ninyo kung during drying, grated ba siya or slicing. Wala namang factor talaga yun. So hindi tayo exclusively slicing lang. Pero pag chips or dehydrated chips yung gagawin kasi natin for storage, slice talaga. Pero kung powder, okay lang grated or sliced. Then after natin siyang ma-slice, ilalatag natin siya sa trays for drying na. I-dry natin siya at 60 to 80 degrees Celsius for mechanical drying. Tapos, depende kung gaano karami yung or ano yung moisture sa raw material natin, kung gaano kalaki. Yung magiging tagal niya sa drying. Pwedeng kung wala tayong mechanical dryer, solar dryer yung
i-dry natin siya using a solar dryer or sa sun drying lang. After drying, i-grind natin siya, tapos i-sieve or depende kung anong particle size rin yung hinahabol natin. So, pag kaano na lang tayo ng siever na angkop sa particle size na hinahabol natin. After which, ipapack na natin siya and i-store. So, these are some examples of application ng drying technology. For ITDI, meron po tayong emergency food reserve or yung EFR, utilizing two root crops na as raw material. So yung cassava and kamote. Tapos may halo rin siya na malunggay and malunggay tsaka munggo. Then next is our salabat. Pwede ring product rin siya out of the drying technology. Tapos ubi powder and turmeric tea. So i-share ko lang sa inyo yung example ng pag-process ng ubi powder. So for ubi powder processing, yung raw mat natin is ube. Then the equipments and utensils, yung major equipment na kailangan natin ma-acquire is the steamer, dryer, grinder, ipal sealer, as well as mga minor equipments such as yung mga cutting boards natin, kutsilyo, sieve, salaan. Tapos packaging material. Then for the dryer, meron tayong option to use a solar dryer. Ito po. Tapos pwede rin na mechanical dryer. So for ubi processing, halos same din lang naman dun sa general process yung pag-process ng ubi powder. May option ka lang na kung magsisingit ka lang ng steaming sa process after peeling para maano na kung prefer mo na ready to eat yung ubi powder mo. Kasi pag hindi mo siya lulutuin, yung outcome mo is hindi siya RTE. So, yun, i-clean natin siya. Then, either mauna yung steaming or mauna yung peeling. Walang strict process with that kung ano yung dapat mauna, steaming ba or peeling. Then ipipeel, then i-steam, tapos i-grate natin siya or i-slice, i-dry, then grind and sieve, tapos ipapack for storage na. So may papakita po kaming video on the actual processing ng ubi powder. I-play na lang po ngayon.
Okay. So, yun po, bali sa demo or sa video, as you can see, baka magtanong kayo bakit hiniwa pa yung ube after steam. Ano lang po yun, parang additional technique para mas mapabilis yung pag-cool down ng raw mat prior sa grating. So, kasi pag matagal yung cooling ng raw material after steam, may continuous heating pa rin within the ube sa loob. So, pwedeng malabsak yung output mo, yung after mo ma-steam. So, hindi po yun yung um, ano ng ube, yung properties ng ube na hinahabol natin. Kundi yung tamang pagka-steam lang na hindi siya yung lutong-luto, medyo matigas-tigas pa konti, pero pwede na siyang ma-consume. So, yun po. Tapos, yun lang naman yung pointers na nakita ko during processing ng ube. And So ito po ay with that, karagdagan ng mga thank you po and information God bless. sa Salamat mga po sa sinabi ni Sir pakikinig. Charles. And So dapat malaman po stay safe po. natin Ingat po tayo parate. na meron mga standards na dapat tayong matugunan at dapat ito po ay masunod natin dahil ito po ay standards na dapat inaano po ng government para tama ang proseso at safe po ang ating pong pagkain na ipoproduce. So, okay na ba? Bakit nakalagay? Sige. So, ayon sa Codex Standard, para sa kasaba, ay dapat yung sweet varieties lang ang ating para sa pagkain na ginagamit. At ang cyanide kasi po ay alam niyo naman po yung mga kwento na merong mga na ospital dahil merong mataas ang cyanide ng kasaba na nakain. So, usually po may yung mga sweet varieties po, kaunti lang po ang kanyang cyanide kaysa doon sa mga bitter variety. So, less than 50 mg per kilogram hydrogen cyanide sa fresh na kasaba. At kaya nga po, para safe po ang ating kasaba, dapat it must be fully cooked before being consumed. Sa atin naman pong ginagawa, mahaba po ang proseso natin at nagbo-volatilize naman po ang cyanide, kaya okay naman po. At ito naman din po ay ating niluluto. Tapos marami pa pong prosesong ginagawa. So it must be peeled before processing because peels contain most of the toxic glycosides. At saka nag-evaporate po to rapidly mga 28 to up to 70 degrees centigrade. So kaya nga po, ito na-mention na po ni Sir Charles, ang tamang pagproseso ng kasaba para maging safe kainin. So na-mention na rin po ni Sir Charles ang proseso. Ito po ay ang mas detalyadong proseso. So kailangan po natin, na-mention na rin po ni Sir Charles yung mga major na mga equipment na kailangan natin. Kailangan po natin ng dryer at saka ng gilingan. Dahil yung iba po, pwede pong steam natin. Ito po ang tinuturo namin sa inyo ay yung ini-steam, pre-cook po. Meron naman pong kasaba na flour na hindi na po pinipre-cook. So, i-ano po namin sa inyo yung proseso ng pareho. So, pero ang na-mention po ni Sir Charles ay yung pre-cook po. So, kailangan po natin ng steamer para doon po natin i-pre-cook o i-steam yung ating po mga root crops. Tapos dryer, tapos po meron tayong gilingan. So, ito lang po yung mga major na mga equipment na kailangan natin. So, meron po tayong wet processing area at saka dry processing area. So, wet processing area po, doon po tayo maglilinis ng ating po mga root crops. Alam niyo naman po ang mga root crops masyadong iba po. Dahil sa soil, marami pong talagang nakadikit na soil at kailangan po talagang linisan mabuti at isanitize. So, doon po tayo sa wet processing area, doon po natin magagawa lahat yung pati i-cook o pre-cook po by steaming, doon na rin po sa wet processing area. At pwede na pong ilagay pag naka-pre-cook na
Pwede na pong ilagay, naka-slice na po. Pwede na pong ipasok dun sa ating drying area o dry area, dry processing area. So nandun po ang dryer natin. Lalagay na po natin yung mga bali malilit na po na mga pieces para mas madali pong ma-dry. Pagkatapos po, pag na-dry, mga after 8 hours, depende po kung anong ating pong dinadry. Ang malunggay po, mabilis lang po yan. Kung ang alimbawa, yung pong mga dahon po ang inyo pong dinadry. Pero sa root crops po, medyo matagal-tagal po yan, mga 6 to 8 hours. So lalo na po, pag ulan, talagang medyo mas mahirap kasi mataas ang humidity do sa ating sa atmosphere natin o sa air. So, sa environment, kaya medyo mahihirapan mag-dry. So, pag na-dry naman po, meron na tayong, dun din po ang ating grinder. Tapos, meron po tayong packing area ng mga ating pong dried na at pulverized na mga root crops na flour. Tapos, storage po area. So, ito po yung detailed po ng mga processing area. So, hindi ko na po masyadong i-detalye ito, pero if you want, we can give you po yung anuman yung mga requirement para sa facility. So ito nga po ay na-mention na rin ni Sir Charles, yung dryer po na kailangan natin. Pwede, ito pong dryer na to, pinakikita ko ay mga 100 kg ang capacity, mga 100 to 150. Tapos pwede din po, na-mention din po ni Sir Charles, meron din pong solar dryer. Ito po ay design ng FAO. So wala po itong solar cell. At magandang airflow lang po ang principle nito. At nakaka-dry din po talaga ito. So yan po ang principle niya. Ngayon, ito din po ang mga kailangan natin ng mga auxiliary equipment. At ganun din po yung mga major equipment ng dryer at saka po yung ating pong grinder. At ito po yung mga iba po dito ay yung mga minor equipment na kailangan. Ito po, detalyado na po yan. Tapos yung mga yield po, sa mechanical dryer po, ang kasaba, ang yield po niyan ay mga 20%. 20 to 25%. Depende po syempre kung maganda yung bulk density ng ating kasaba. O kaya kung ano man root crop. Kaya mas maganda po yung mabibigat ang ating pong mga matured na po na mga root crops ang gagamitin natin, matured. So, ganun din po ang kamote, mga 27 to 30% ang yield. So ito naman po, pag sa solar dryer po na pinakita ko sa inyo, magagamit lang po natin. Ito po ay capacity nito ay mga 10 to 15 kilograms yung pinakita ko pong solar dryer. So mas maliit po. So pwede pong, ang loading density po niya per tray po, mga 10 trays po yon ay 500 grams. So ang mga yield po makukuha natin ng mga 20 to 25% din po. At sa kamote, 27 to 30%. Sa kasaba po, 20 to 25. Sa kamote, 27 to 30%. So ito naman po yung mga physicochemical properties ng ating powder. Ay yung pong kasaba, water activity po ay mababa. So shelf stable po siya, mga 0.4%. Sorry, 0.4. Na water activity, moisture po is mga 5 to 6%. At ang pH po nila ay mga 5.8 to 6. Ang bulk density po, ibig sabihin yung pong bigat at against volume po. Para katulad po nito, kung gagamit po tayo ng ating cassava flour o kamote flour na gagamitin po halimbawa sa baking, ano po ba ang tamang weight or volume na gagamitin natin? So ang all-purpose flour po, ang 1 cup nito ay 0.5 grams per ml. Ang kasaba naman po ay 1 cup ay 0.452 grams. Ang ano po to, ang bulk density po. So makikita niyo po dito na mas kaunti pong kasaba ang gagamitin natin. Mas kaunting weight po ng kasaba. Pero pareho po silang volume, 1 cup.
So yung kanina po, yun nga, bulk density po yung sinabi ko na 0.452 at saka yung all-purpose flour naman po ay 0.554 grams per ml. So ito naman po ang nutritional composition ng ating pong mga powder. Yung dalawa lang po ang nagawa namin, yung cassava at saka sweet potato. So ang tawag po dyan sa mga flours, katulad po halimbawa, i-mix po natin ang kamote at cassava flour at iba pa pong mga flour na galing halimbawa sa gulay, katulad po ng ginawa namin sa emergency food reserve. Ang sinama po namin doon ay cassava, kamote, munggo, malunggay, kalabasa, saba, at soybeans. So ang tawag po doon ay composite flour. Ito naman po ang mga standards para doon sa mga composite flour. Ito po, microbial limits for composite flour, yung total plate count, coliform, staphylococcus, salmonella. So dapat lahat po yan ay ma-observe, ma-meet po natin. Yun naman pong microbial properties na amin pong mga flours ay usually po ang total plate count niya ay mga 4,000 CFU per gram kasi ito po ay pre-cook. Pag ito po ay hindi pre-cook, meron po tayong cassava flour na hindi pre-cook, hindi ini-steam, mas mataas po ang ating total plate count. Kasi hindi naman po naluto. So, importante po ang food safety, na-mention na rin po ito sa inyo ni Sir Charles. At una po, yung cassava toxin, hindi ba po, alam naman po natin na yun nga, ang kinakatakutan po natin dyan ay yung hydrogen cyanide o yung cyanide na nandoon po sa cassava. So, dapat po talaga ay ito po ay lulutuin ang cassava. It is poisonous po in its raw state because of the cyanogenic glucosides. At ito po ay convert na into hydrogen cyanide pag na-rupture po yung cells, katulad pag na-slice po natin. At amount of cyanide depends on the variety. Mas mababa sa sweet variety. Tapos ang cyanide levels po, ang range po niyan ay 10 to 450 milligrams per kilogram na fresh fruit. At ang cyanide po ay more concentrated sa skin. Kaya nga po pinakita po kanina ni Sir Charles, pinipil po yung cassava fruit. So ito naman po yung LD50 at ang safe level po ng cyanide in cassava flour, sinet po ng WHO at 10. Hindi ko po makita kasi dito, 10 milligrams per kilogram. So, by adequate processing po, peeling, slicing, cooking, yung drying din po, nagbo-volatilize pa rin po ang ating pong cyanide, ay nababawasan po ito at na-reduce po para maging safe kainin. So, ang bitter varieties po mataas ang cyanide, kaya talagang ang for consumption po ay ang sweet variety lang po ang nire-recommend. So, physicochemical properties po ng mga powders natin. Ito po ang nandito ay ang physicochemical properties ng cassava. So, again po, ang importante po dito ay yung level ng cyanide in cassava flour na set as by WHO as 10 ppm. Only sweet variety should be processed for food. At yung standard for total hydrocyanic acid should be not exceed 2 milligrams per kilogram, determined as free hydrogen cyanide. LD50 is reported to be 0.5 to 3.5 milligram per kilogram body weight. So ito naman po yung sinasabi namin kanina na yung hindi naman po natin ini-steam, walang pre-cooking. So meron po tayong cassava flour na ini-steam. Meron din po tayong cassava flour na hindi na po natin ini-steam. So, ang basic process po nito ay ganun din po. Ipipeel, sort, peel, wash, grate, pinipress po. Pwede pong para mas mabilis i-press. Tapos, mill o i-grind, dry. Tapos, pag after drying po, i-grind ulit into fine mill, using fine mill. Tapos, sieving at packing.
So, ito naman po ay na-mention ko na rin po para ma-improve po yung stability ng mga ating cassava flour na hindi po walang pre-cooking, mas ready din po na i-roast yung flour after po natin mag-dry at mag-grind. Tapos ang level po ng cyanide may vary due to any change in agroclimatic conditions. So, nag-iiba-iba po talaga din. Minsan sa panahon at sa area kung saan minsan mataas din ang cyanide. So maging ano lang po tayo na dapat safe po ang ating pong mga tubers na ginagamit. Pwede naman po natin itanong sa mga kung saan man sa Bureau of Plant Industry, alam po nila yan kung saan po mga root crops na safe ang kainin na only for human consumption po. So, field tubers po can be detoxified by grating followed by sun or oven drying at temperatures less than 70 centigrade. Kasi na-mention po namin, nagbo-volatilize naman po ang cyanide. So, ang sweet potato naman po ay may toxin din po. So, ito lang po So, lalo na po sa mga infected or injured na sweet potatoes, meron po siyang toxic terpene substances. Ang tawag po ay ipomeyamaron epitotoxin or plant toxin. So meron din pa rin po siyang other toxic substances katulad po ng ipomeianin with LD50 of 26 milligrams per kilogram body which may be present. Ito pa ay toxic terpenes which can cause liver disease. Kaya nga po, only good quality tubers should be used. So pati din po ang sweet potato. Hindi po ito kinakain na hilaw. Mayroon pong nabalitaan, kumain ng hilaw at syempre hindi po maganda ang nangyari. So ito naman po ang physicochemical properties ng ating kamote flour. Ito po ay pre-cook o in-steam. Infected or injured sweet potatoes may contain ipomeyamaron or IPM with LD50 of 230 milligrams per kilogram. At ang ano po lethal dose po niya o LD50 ay at 250 or 500 milligrams per kilogram body weight, na verify po ito. At ito po ay isang phytotoxin. Makikita po sa mga injured or mga may disease na sweet potato, yung may mga sira. So maganda po talaga yung magandang quality ang ating pong gagamitin. Only good quality tubers should be used. Ang taro naman po ay ganun din po. Alam naman po natin yung gabi. So all parts of taro plant are toxic if consumed raw due to the high percent po ng calcium oxalates in the root. A crystal-like poison that can cause kidney stones and mouth irritation in the form of numbing, burning, or an itching sensation. Proper cooking minimizes the toxins. Taro po is quite difficult to handle dahil po, di ba, grabe pag mag-slice ka ng taro o mag-peel ka, talaga po ang kati-kati sa kamay, iba talaga. Kasi nga po doon dahil din po sa oxalate. To prevent this, we can use muna po mustard oil before tayo mag-peel o mag-slice ng taro. So ito po yung tinatawag na raffids, para pong mga ano siya, karayom. Needle-shaped crystals ng calcium oxalates. So taro leaves are extremely poisonous and they need to be cooked completely for about 1 hour at simmering temperatures. Kaya dapat po lutuin ng mabuti. Hindi pa pwedeng lutong kaunti lang dahil pwede pong talagang makapoison yun. Tapos po, yung presence of needle-shaped raffides, yung nandito po sa picture, kaya kailangan po natin lutuin mabuti yung ating pong paggumagawa tayo ng laing. Ubi toxin po can be toxic din po if eaten raw. Meron po siyang mataas din ng oxalates niya. At ang ano po dito ay meron minsan po, lalo na yung bitter na ube, nagpo-produce po na, meron po siyang saponin, meron din po siyang diasgenin, meron din po dioscorin na sinasabi, medyo ano din po, mga toxic po na mga substances at kailangan po talagang lutuin din ng mabuti.
So katulad po ng Diosgenin na makikita sa mga ube o mga Dioscorea na mga tubers, marami po yan eh, may tugi, may ube, pareho po yan na family ng Dioscorea. So meron po silang Diosgenin para po sa birth control pills, marami pong mga iba pang bioactive components. Ang Dioscorea naman po ay protein na naglo-lower ng blood pressure. May mga studies po na ganun. So, isang major alkaloid po, toxic substance, yun nga pong Dioscorea. At ito po ay minsan pag meron po mga mapapansin nyo may bitter taste, ay ito yung po yung Dioscorea at medyo po ito nagpo-cause ng dizziness, vomiting. Tapos pag talaga pong masyadong marami, fatal paralysis po of the central nervous system. At kaya lang naman po, di ba, madami naman proseso natin, mahaba ang proseso natin, nililinis, tapos kinukook, tapos ida-dry pa. So marami pong nawawala doon. Kaya safe naman po ang pinaka-final product. So marami na rin pong mga standards. Makikita niyo po ito sa Philippine National Standards po. Check niyo po sa website ng BOPS o kaya ng DTI o kaya po ng FDA. So ito po yung mga GAP sa agricultural side po ito. Meron pong GAP for cassava. Meron din po tayo na dried cassava chips and granules, standard po. Ito po yung hindi siya in-steam o walang pong pre-cooking. Meron na rin pong PNS, yung mga machinery po natin for cassava. Ito nga po ay cassava granulator o grinder. Meron din pong tayong, ito po yung sa Code of Agricultural Practices for cassava. Tapos po, meron din pong para naman sa sweet potato. Ito po ay sa GAP side, agricultural side, at ganoon din po sa grading ng mga kamote. So, meron po tayong PNS for ube halaya. Ito po ay ang gumawa po nito. Nag-start po itong gumawa ng PNS na to ay ang ITDI DOST. Meron din pong recommended code of practice po for the processing and handling of ube yam. So, lahat po ng mga gumagawa ng ube, mga process ng mga ube, tignan po natin itong PNS na ito kasi marami po tayong makikita dito ano dapat nating proseso o mga practices na tama para sa ating ube products. So, yung taro po, paano i-handle na tama ang taro na dahon? Kaya nga po meron tayong PNS kasi medyo delikado nga po kung hindi po tama ang proseso. So may PNS na rin po ang taro leaves. At ito naman po ay yung ube halaya. Ito naman po yung tamang grading at classification, yung pong sa GAP din po, agricultural side po ng taro. Meron pong good agricultural practices na nakalagay doon kung paano tamang growing at harvesting ng taro. So, yun po ang ating pong dapat malaman po sa food safety po na importante po yun dahil kailangan po natin na safe ang ating po mga final products. So ito pong facility, hindi ko na po masyadong anuhin dahil meron naman po tayong, you can just visit us po or consult with TSD with regards po yung mga process control o ito po yung mga sinasabi namin sa inyo, yung mga detalyado na proseso. Pati po yung facility, anong requirement, kasi medyo mahaba po ito. So GMP side po ito at medyo mahaba po ang inaan lang po namin ay siguro yung mga importante po dahil maikli lang po ang ating time. But you can ask po itong detailed po na process control for processing of mga root crop products po natin. So yun nga po, meron po tayong dalawang processing area, dry processing area at wet processing area. Tapos kailangan po natin na talaga ma-quality control yung mga final products natin kasi po pag hindi po talaga dried siya ay pwede po siyang mag-ferment, pwede pong mag-grow talaga
pag nag-ferment po, nag-grow ang mga microorganisms at hindi po maganda ang kalidad ng ating pong product. Kasi po, meron po tayong na dapat nami-meet na mga microbial limits, di ba po? So, pati limit for moisture content, hindi po pwedeng ang taas ng moisture niya dahil madali siyang masira. Kaya nga po kanina, pinakita po namin sa inyo ano yung mga required moisture content ng final product at iba pa po mga physicochemical properties. So, ito naman po ay tungkol doon sa ating mga toxins kung na-mention na po namin. So dapat po, in the first place, maganda yung ating kalidad ng raw material natin. At pag hindi po maganda ang kalidad ng raw material, ay mag-show po ito sa final product. Maikli ang shelf life, madaling masira, at makikita na yun po, hindi maganda ang mga sensory properties ng ating final product. Yung pait o may ibang lasa. So hindi po papasa ito mga products na ito kung hindi magandang kalidad ng ating raw material. So pinakita naman po ni Sir Charles yung tamang washing po. Kasi di ba po sa soil yan, again, importante po tama ang washing ng ating pong mga root crops kasi nakadikit nga po ang soil dyan. Kaya kanina pinakita ko ni Sir Charles kung paano natin tamang lilinisan at isa-sanitize ang ating pong mga raw materials. So again po, yung cassava peels, dapat alisin po ang peel dahil nandoon po nakakoncentrate ang yung hydrocyanic acid. So tama po dapat ang ating pong lahat ng mga ginagamit, yung pong ating equipment ay ayon sa sanitary design principles. Hindi po pwedeng magamit natin yung pong mga equipment na finabricate lang natin na walang kaalam sa tamang tamang design na equipment. Dahil po marami pong katulad po ang problema na heavy metal contamination pag hindi tama ang design ng equipment. Example po, yung soldering at welding ng mga equipment. Pag hindi po siya tama, hindi po siya pino, saan pupunta? Di dun sa product. Kaya po, meron po tayong fina-follow. Kaya makita nyo kanina, meron pong PNS for equipment. So, nag-i-start na po ang tayo po sa Pilipinas. So, marami pa pong kailangan tayong ma-design na tamang equipment. Halimbawa po for peanut butter at saka iba pa pong mga equipment na kailangan. Lalo na sa mga products na importanteng mga high-risk products po na tawag. So yun po, tamang design ng equipment. Hindi po pwedeng mag-fabricate lang na equipment na hindi po tama. Ano ho? So heavy metal contamination po magiging problema diyan. Tapos po, tamang mga lahat po katulad doon kaya nga po ang makikita nyo sa food grade na stainless steel ang talagang nire-recommend for food processing. Stainless steel po ito na ang 301, ang series niya po ay 301 to 314. So mga cast iron po hindi maganda, hindi po tama yan sa food processing, galvanized hindi din po, aluminum hindi din po. So may mga sa iba pong bansa, mayroon na po sila mga standards for food processing equipment, mga 3A sanitary standards, NSL, iba-iba po. Para pati ang paggamit ng equipment ay hindi po siya magko-contaminate ng mga heavy metals sa pagkain. Pag hindi po tama din ang design, mahirap malinisan. So anong mangyayari? Mataas po ang microbial load. No? So meron pong smoothness na required yung mga food contact surfaces. Kaya hindi po basta-basta na kung ano lang ang equipment na gagamitin natin sa pagpoproseso ng pagkain. So yun po, yung steam blanching, yung sinasabi natin po na pre-cooking. At yun nga po, nakita nyo sa video na in-slice ka agad ni Sir Charles para mag-cool down pa siya, para makatulong sa pag-dry kasi nag-evaporate siya ng moisture. Tapos po, yung dryer natin,
You can always go po sa ITDI para makonsult kami sa lahat po ng aspect ng pagpoproseso. Anong tamang design ng equipment, anong tamang proseso, anong tamang quality ng raw material. So, makakatulong po lahat maski na yung final product. Ano po? Tapos ano po ang requirement ng FDA pag halimbawa kayo po ay na-commercialize na. So ito naman po ay pinakikita din po namin yung mga solar dryer. Kung solar dryer ang gagamitin, syempre po medyo mas matagal po ang drying, pero ano po yung pwede natin gawin para safe pa rin at tama ang moisture content na makukuha natin sa mga solar dried na mga ating pong mga root crops. Meron naman pong paraan. Katulad na maliliit po ang particle size ng mga ating pong ida-dry. Siyempre po, pag malalaki, mahirap na dry. Mauunahan po ang pagpanis o mauunahan ang pag-grow ng mga mikrobyo bago pa tayo ma-dry. Bago pa ma-dry ang ating pong mga slices ng root crops. So tama ang thickness, tama ang sizes o particle size. So pag dry na po yung ating pong mga powder, dry na po yung ating pong mga slice na ube o slice na kasaba, dapat po lahat po ng mga equipment na gagamitin natin dahil tuyo na po yan, dapat tuyo din po. Hindi po pwedeng na may basa na part at doon po mag-i-start na naman ang microbial contamination. So dapat po talagang dry siya. Bago natin gamitin, halimbawa ang grinder, dry siya talaga bago tayo mag-grind ng mga dried na mga kasaba, kamote o mga taro at ube. Para hindi po makontaminate ng moisture. Pag dried product po kasi, ang moisture po ay contaminant. Ano po? Kasi doon po mag-start na mag-grow ang mga mikrobyo. Kaya po tignan po natin yung grinder. Minsan po, marami po kaming nakikitang grinder, yung likod po ng grinder talagang hindi tuyo. Kaya pag umikot yung grinder para i-grind yung mga dried na mga pieces po ng mga root crops, ay yan, may mga areang nababasa. So, delikado po. At pwede po doon mag-start mag-grow ang mga bacteria at lalo na rin po yung mga pathogenic na bacteria na yung mga pathogenic po ay yung mga nakakasama talaga sa katawan ng tao. So, yun po, importante po ang grinding. Ano po, dapat tuyong-tuyo ang ating pong grinder. At pag na-grind na po yun, ay i-cool po natin. Nag-evaporate po rin yung moisture kasi umiinit po sa grinding. Tapos ay dapat po, pag na-cool down na siya sa room temperature po, pwede na po natin i-pack. I-pack po kaagad para hindi po anuhan ng mga insekto. Minsan po kasi, pag matagal mo na iniwan dyan at na-cool down na siya ng matagal, pwede pong magkaroon ng mga infestation ng mga insects at pests. So dapat po ay i-pack kaagad pag na-air-cool na siya at i-store po, di ba palagi pong ang recommended na i-store in a cool, dark, dry place para mas mahaba ang buhay ng produkto natin. Dahil ang light po, artificial sunlight, madali pong deteriorate ng ating pong mga pagkain. Example po, yung ube, lalo na yung color ng ube, magandang kulay niya pag dry na, naging powder na natin. Pero pag naka-expose po siya sa sunlight, artificial o yung sunlight, madali po siyang mag-brown. So marami pong nangyayari pag na-abuse po natin yung mga products, halimbawa na sa mainit na lugar, nilagay sa mainit na lugar, so mas madali pong mag-deteriorate. So dapat tama ang storage natin, store in a cool, dark, dry place. So maganda po kung maganda yung packaging na hindi po kaagad madaling mabutasan. Kasi minsan po ang mga weevils at saka yung mga insekto, nag-aano po sila, naaamoy po nila yung mga produkto na yan at minsan nag-aano po sila yung pumapasok po dun sa mga plastic na yan. Kaya dapat mas medyo matibay ang ating po. Katulad ng oriented polypropylene na plastic. Matagay-tibay po siya.
At mas maganda din po na pag nakapack na po siya, meron po tayong lalagyanan na malalaking container na nandoon po yung ating po mga nakapack na powder o chips po na ating root crops para hindi po ma-infest ng mga weevils o mga insects po. So tamang storage po, importante din po, temperature. Huwag po natin ilagay sa mga maiinit na lugar at saka maiilaw, yung may sunlight o meron pong well-lighted na area kasi mas madali pong masira. Tapos, yun po. Pag tama po ang proseso natin, maganda ang kalidad ng ating raw material, tama ang proseso, tama ang pag-dry. Mabilis ang pag-dry, hindi yung naunahan kang mag-grow ang mikrobyo bago ma-dry. Kasi kaya nga po dapat kontrolado din po natin ng drying. Hindi po pwedeng ang tagal-tagal ma-dry. Mauunahan po tayo mag-grow ng mga mikrobyo at ang final product po ay maikli ang shelf life at delikado po, tataas ang microbial load. So kung gusto niyo pong maganda ang kalidad ng final product natin, maganda din po lahat ng yung ating raw material, magandang quality at tama ang pagpoproseso. Kaya po meron kaming mga nakailagay dito ng mga process control para po yung ating pong proseso ay tama. So ito po, pwede po namin i-share sa inyo. Ito po yung paggawa ng mga powdered mga detalyadong paggawa ng powdered ube. Tapos meron po, ito naman po ay retorted na ube. Yung nilalagay po sa mga ice cream, mga in-retortable pouches po siya. Kailangan po dito ng retort. Tapos ito naman po yung ube puree din na isang way naman din po, ino-autoclave din po, nire-retort din po ito. Meron pong, ito naman ay merong gatas at may sugar. At ito naman po ay retortable pouches din po. So ibang proseso. Meron pong naglalagay po, bawa ito po ay lactic acid, nilalagyan po namin. Isang naman ay iba naman ang nilalagay na food additive para lang po bumaba ang pH ng product. Para hindi po masyado, pag nire-retort natin, ay hindi po siya mahaba na i-heat o i-retort. Kasi po mas mataas po ang acidity o mas mababang pH, mas nakakatulong po na ma-stabilize yung product. Lalo na ito po mga low acid product. Kaya nga po naglalagay ng acid. So dito po iba't iba. Ito naman, iba naman nilagay citric acid, yung kanina po. So ayun po yung mga iba't ibang paraan para ma-stabilize yung product. Ito po ay yung in-retortable pouches po, ang mga ube puree na ito. So yun nga po, sa mga flour, may din po gumawa tayo ng starch. Galing po sa mga root crops natin. So ito po yung pinaka-basic na process for starch production. At yun po nga po, importante nga po ang sanitary design principles sa pag-design ng equipment po. Importante po yan. Mga food contact surfaces po, mga requirement din po, tamang type ng metal. Kaya nga po ang palagi po dyan recommended sa food processing ay stainless steel, mga 300 series po ang para sa food processing. Galvanized iron, hindi po pwede. Aluminum, hindi pwede. So ito po ay iba't ibang mga metals na pwede po makontaminate yung ating po mga products pag ito yung ating po mga ginamit. Kaya dapat po ay yung sa food grade po na equipment, ang gamit po ay yung mga 300 series na equipment. Ito po, yung 304 and 316. Corrosion resistant, non-toxic at non-absorbent na stainless steel. So, iba't ibang recipe naman po ito kung gusto nyo. Yung cassava, ito po, yung cassava flour, ginawa pong donut, sweet potato na biscuits, meatballs, taro fritters. So, iba't ibang ano lang po na baka may interested po sa mga cassava pudding, sweet potato pudding. So, yun po. So, marami pong salamat at nandito po kami
pwede nyo kaming tawagan, i-consult sa email o sa pwede nyo pong sumulat sa aming pong TSD Division at Technological Service Division at kung ano man yung po for your mga inquiry nyo with regards po sa proseso ng mga pagkain. Maraming pong salamat. So maraming salamat po no sa napaka-knowledge pack na discussion po natin. Okay, so nag-start tayo kay Sir Charles na nag-discuss po sa atin ng food preservation, ano? And actually, binigay niya yung detalyadong pagkakaiba or yung advantage and disadvantages ng mga iba't ibang methods po ng food preservation o yung pagpapa-stop, paghinto o yung pag-slow down ng ating spoilage, no, ng ating mga pagkain. Okay? And diniscuss po din niya yung sample drying technology application like yung EFR, salabat, ubi powder. Okay, so natakal din po kanina yung step-by-step process ng dehydration method. Okay, so nagpakita din po si Sir ng video, which is yung ginamit po nga niyang sample is ube. Okay, so tamang-tama po yon para sa nalalapit na Pasko, ano, meron tayo panghanda. Ayan. Okay, so in-explain din niya yung equipment and kumbaga sinabi niya sa atin kung ano yung dapat na equipment. Okay. And then meron din tayong na pag-usapan kanina ng mga toxins ng iba't ibang root crops. Nandyan yung discosarin, dysgenine. So mga words po na ngayon ko lang narinig, ano. So anyway, yun. Ngayon ko lang din nalaman na talagang deadly pala talaga siya pag hindi maayos yung pag-handle sa ating mga root crops. Okay, so na-inform din tayo ni Ma'am Doom regarding do sa iba't ibang national standard, okay, na meron para sa ating mga root crops. Nandiyan yung Good Agricultural Practices or GAP ng kasaba. And then meron din binanggit si Ma'am ng mga Code of Agricultural Standards, no? And yan, so kung lately nga daw, meron na yung paano i-handle yung taro leaves. Okay. So pinakita din sa atin yung mga na dapat yung required moisture content ng isang root crops. Okay, so ayun, nag-emphasize din sila Sir at Ma'am Doom na dapat siguraduhin natin na maayos at maganda ang quality ng ating mga root crops. So doon po nakasalala yung ating magiging product, okay? And then actually ang dami pa po, ano. So wag po kayo mag-alala kasi itong webinar naman po ay magiging available. Yun nga po, ang Food Processing Division po ay talaga pong tumatanggap ng ganyang mga inquiry. Okay, so meron din po sila ng mga equipment ng mga yan, yung cabinet dryer, vacuum fryer, mga steam jacketed kettles, some of yun, yung mga prototypes po nila. Okay, so meron din kasi sila doon po na mga facilities like yung halal facilities and food innovation center. So available po yan for toll processing. So ito po, ipakita ko yung aming mga contact numbers. Okay, so pwede po natin yan i-screenshot. Okay, pwede po tayo dumaan through our Office of the Director kay Ma'am Dr. Annabel B. Briones. Okay, andyan po yung kanyang mga contact details. And then, pwede din po sa Food Processing Division, si Ma'am Dolor Villaseñor or si Ma'am Michelle Evaristo, hindi lang po na ilagay sa slides. And then, of course, sa amin po, sa Technological Services Division, kay Ma'am Nelia Elisa C. Florendo po. Okay, address ang inyo pong mga request. Ayan, anytime po, pwede po kayong tumawag dyan. Okay, so nais ko po magpasalamat talaga sa aming dalawang resource speaker.
Ayan, for imparting your knowledge and expertise po today sa ating mga participants, Ma'am Doom and Ma'am Sir Charles. Okay. So uulitin po ulit. Ayan. Okay, so of course, hindi po magiging possible to kung wala po kayo na aming mga participants. So hopefully, meron po tayong natutunan today and maipasa po natin sa iba po na willing din po or interesado matuto ng root craft. So, ayan, magkita-kita po tayo ulit sa mga susunod na webinars po and stay safe po palagi. Goodbye everyone. Enjoy the rest of the day. Tumitilaok na ang manok, hudyat na